Hello guys, magandang buhay. Welcome ulit sa aking channel. Sa video ito ay tuturuan ko naman po kayo kung paano i-check through online ang ating SSS contributions. Huwag niyo pong kalimutan i-click ang like button, subscribe, at notification bell. Pero bago po tayo magsimula, ang kinakailangan ng ating SSS account ay naka-register na po online. Kung hindi nyo po alam kung paano mag-register through online ang ating SSS account, ay i-click nyo lang po itong video na ito. Sa video ito ay tuturo ko po sa inyo ang dalawang options po kung paano i-check through online ang ating SSS contributions. Tara po, ituturo ko na po yung unang option. Ang una po natin gagawin ay isi-search po natin yung website ni SSS dito po sa ating Google Chrome app. Search po natin yung sss.gov.ph. Yung una pong website na lalabas is yun po yung i-click natin. Tapos ayun, dito na po tayo sa website ni SSS. Check lang po natin itong I'm not a robot and then submit. Pupunta po tayo dito sa portals at i-click po natin itong member. Pagkatapos ay madadirect po tayo sa member login ng SSS. So ito po, maglalagin na po tayo. Lalagay po natin yung user ID, password, check po itong I'm not a robot, and then click po submit. Pagkatapos nyo po mag-login ay ito po yung lalabas. Nandito na po tayo sa homepage po ng ating SSS online account. So makikita nyo po dito yung home, member info, inquiry, e-services, payment reference number or PRN, contributions, PRN loans, and logout. Makikita din po dito kung kailan po mag-expire yung password natin. Para po ma-check natin yung ating SSS contribution, pupunta po tayo dito at i-click po natin ang inquiry. Ulitin lang po natin. Sa inquiry po, lalabas po yung benefits, contributions, eligibility, loans info, RTC, CPO, reference number inquiry, at sickness maternity leave. Para po ma-check po natin yung contribution natin, i-click po natin itong contributions. After nyo po maklik yung contributions, ay ito na po yung lalabas. Makikita nyo na po yung monthly contributions nyo po simula nung sumali po kayo sa SSS program. Sa sample ko po na ito ay hindi ko po ipapakita yung monthly contributions ko po. Part na rin po sa privacy ko. Pero ipapakita ko po kung ilan na po yung contribution na display dito. So sa case ko po is may 71 contributions na po ako na naka-display dito po sa ating SSS online account. So bali dito makikita niyo rin po kung meron ba kayong mga bakat or mga displayed po na mga contributions na pwede nyo pong itanong o i-clarify po sa SSS. So doon po nagtatapos ang ating unang option kung paano po ma-check yung SSS contributions natin through online. Ngayon po ay tuturo ko naman po yung second option po natin kung paano i-check yung SSS contributions natin through online. Una po ay i-download po natin sa Google Play Store yung SSS mobile app nila. Once na ma-download nyo na po is i-click nyo po itong open. Ito po yung itsura ng SSS mobile app nila. So, kailangan na po natin mag-login. Lalagay nyo po ulit yung user ID natin and then yung password. And then, click nyo po yung sign in.
after nyo po mag-login ay ito na po yung lalabas. Makikita na po natin yung homepage po ng ating SSS mobile app. So makikita po dito yung contributions, yung last posted contribution natin. Sa baba po makikita po yung activity history po natin. So para po ma-check natin yung contributions natin ay i-click po natin ito pong may plus sign sa loob ng asul na bilog. Ito po ang lalabas. So makikita po dito yung contributions ng actual premiums, loans, status po ng loans, balance, and kung gusto niyo po mag-apply ng loans, dito rin po. Benefit claims, yung maternity, sickness, disability, PC, medical, at retirement. And lastly po yung notification po ng maternity. Para makita po natin yung contributions natin ay i-click po natin itong actual premiums. After nyo po maklik yung actual premiums ay lalabas na po yung lahat ng monthly contributions natin. So naka-display po siya per month. Kung gusto nyo po makita yung previous years nyo po ng mga contributions ay swipe left lang po kayo. At dyan po nagtatapos ang ating video tutorial kung paano po i-check through online ang ating SSS contributions gamit ang ating mobile phone. Naway natulungan ko po kayo at marami po kayong natutunan. Huwag niyo pong kalimutang i-click ang like button, subscribe, at notification bell. Hanggang sa muli po, maraming salamat po. Ingat po kayo lagi.